Naranasan mo na bang gumawa ng fruit salad o kahit na anong dessert, tapos ay kulang ang nabili mong condensed milk? Alam mo ba na pwedeng-pwede ka pala gumawa ng condensed milk sa bahay nyo ng pagkadali-dali? Kung gusto mong matutunan kung paano gumawa ng condensed milk ay panoorin mo lang ito hanggang dulo. Dahil pag napanood mo ito ay baka ayaw mo nang bumili ng condensed milk sa grocery dahil napakadali lang pala itong gawin. Sa paggawa ng condensed milk ay 3 ingredients lang ang gagamitin. Panoorin mo ito hanggang dulo para malaman mo kung gaano kadami ang nagawa kong condensed milk sa ingredients na ito. First ingredient, kailangan ng 2 cups na powdered milk, any brand. Gumamit ako ng Bear brand. Second ingredient, 2 cups ng white sugar. At third ingredient ay 1 cup na tubig. Kumuha ng kaserola o kahit na anong kaldero na meron kayo. Oo, pwede ang kawali. Ilagay ang tubig sa kaserola. Isunod na ilagay ang white sugar. Buksan ang apoy ng kalan at iluto ito hanggang sa ma-dissolve ang sugar sa tubig. Pag nag-boil na at na-dissolve na ang sugar ay ilagay sa blender. At ilagay agad ang half portion ng powdered milk at i-blend. Take note na dapat ay mainit ang water at sugar mixture para ma-mix ang powdered milk na linagay. Pag na-mix na ay ilagay ang natirang powdered milk at i-blend hanggang sa ma-mix ang powdered milk at siguraduhin walang buo-buo na powdered milk. I-blend ito ng 3 to 4 minutes. Pag wala kayong blender, pwede ang emulsion blender. Pwede hand mixer kung wala kayong blender. Pwede din haluin lang ng spatula. Mano-mano basta ma-mix ng mabuti. Pwede din siguro ang whisk basta iwasang mag-bubbles. Take note na dapat ay mainit ang water at sugar mixture para ma-mix agad ang powdered milk na linagay. Pag medyo malapot na ito ay ilagay sa jar o container. Ito na po yung condensed milk. Sakto lang ang kulay gaya ng nabibili sa mga stores. Mapapansin mong may bula sa top. Mawawala din naman yan pag lumamig na, pero kung ayaw mo ay pwede mo namang tanggalin. Ganito siya kalapot pag mainit pa siya. Medyo runny. Lalapot pa ito pag malamig na siya. Kagaya ng mga nabibili sa stores, matagal ito masira. Pwede nyo store sa fridge nyo pag hindi nyo nagamit lahat. Sa lahat ng ingredients na ginamit ay makakagawa kayo ng 700 ml na condensed milk. Mainit pa ito kaya runny pa siya. Magiging malagkit siya pag malamig na siya. Parehong-pareho ang kulay at consistency sa mga nabibiling condensed milk sa mga stores. Baka mas maganda pang gamitin ito dahil alam mong walang preservatives kaya gawa na rin kayo. Abangan nyo sa susunod kong upload kung paano gumawa ng ube condensed milk. Siguradong magugustuhan nyo. Salamat po sa pagnood. Kung nagustuhan mo ang recipe na ito ay pwede mong i-share sa mga group chat ng friends and families nyo. Abangan nyo ang upload ko kung paano gumawa ng ube condensed milk na napakasarap at napakabango.